Okay, magandang gabi sa inyo dyan mga kaibigan, mga kapatid, mga suki sa channel kong ito. Ang channel natin ay Technical Master Jovito Galapin. Huwag niyong kalimutan na i-click mga kaibigan para magkaroon kayo sa akin ng notification. O kung may gusto kayong malalaman sa automotive tutorial technical explanation, punta lang kayo sa channel ko, Technical Master Jovito Galapin. Ano po, lalo na sa mga nag-aaral ng automotive, o kaya sa mga baguhan na mekaniko, sa mga mekaniko na sharing tayo ng idea dito. Ano po, lahat naman tayo may kanya-kanyang mga idea. Ano po, so huwag kalimutan na i-click yung subscribe button, tapos kung pwede i-like nyo, i-share din sa mga friends. Ano po, ang topic natin ngayong gabi ay magsishare lang po ako ng idea. Baka maliwanagan yung nagpo-post sa humihingi ng tulong. Ano po? So, ganito po yan. Ang problema daw niya ay tumatagas yung grasa dito. O, pinupost niya, ito assembly. Tumatagas yung grasa dito. Wala naman daw leak. Ano po? Tapos, may narinig siyang knocking sound, yung tok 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 tok. So unang-una, ang i-address natin yung kung may halo siyang complaint na tok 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 na gusto niyang maalis, ang pag-diagnose dito para hindi tayo marong diagnose, kasi ang pisang ito, mahal ito. Pag bibilin mo to sa dealer, sa yung genuine parts, baka ang 5 to 7,000 mo na ito, swap, hindi pa kasama ang labor. O, dyan sa auto supply, may mabibili ka niyan 2,000 set na, Paris na, ano po. So, pag bumili ka rin ito, bibili ka rin ng bagong bots, ito, ganito. Dapat, match dyan sa facing dyan, hindi maluwag. Kasi pag maluwag, siyempre, tatagas yan. O, kaya yung tumagas din, kung hindi ito maluwag, baka sobrang grasa yung ilalagay mo. Ang paglagay kasi ng grasa niyan, hindi mo, ito ang bago. Ito ang bago. Paglagay mo ng grasa, lalagyan mo ng grasa niyan, nakapasok na. Ito, lalagyan mo to ng galaw-galawin mo to. Pag pasak mo, ikot, hanggang pumasok yan sa ilalim. Pag nakapasok sa ilalim ng grasa, safe na yan. May grasa na yan, nakapasok na. So dito, kahit kaunti na lang ilagay mo dito, kasi may tamang sukat o timbang. Kaya pag bumili ka ng bots, di ba may padala yan na grasa, yun ang corresponding na grasang kasya lang sa kanya. So ang unahin mo paglagay ito, ano po. Kaya nga yung iba kasi may padala ng grasa, dadagdagan pa ng sangkatutak na grasa, malik talaga yan. Kasi pag ikot yan 120 km per hour, ang takbo mo, malakas ang pressure niyan. Lalabas talaga, tatagas yan kung sobrang grasa. Kahit hindi sobrang grasa, kung maluwag yan, hindi match yung binili mong bot, ay mag-leak din yan kahit walang butas yung bot. Ano po? So para dun sa isang na tanong na may tunog na tok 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 tok, ang pag-diagnose nito, pag-derive mo siya ng usually, pag malala ng tama, straight, may maririnig ka na. Huwag ka muna mag-judge na ito na yan. Kung sa straight mo naririnig, straight, steering wheel straight ahead, tapos papatakbuhin mo. I-try mong turn right, turn left. Pag lumalakas, yun yan. Ang sira. Ano po? Kaya, palitan mo to. Ito. Kasama ang bots. Dapat bago yan parehas. Yung original nito, itong bots, yung original sa galing pa sa planta, binili ang unit. May clip yan na steel. Steel ang niyan, ang clip. Pag bumili ka, wala na yung steel. Pag binili ko yung luma, yun. So, ang ilagay mo, plastic strap. May mga plastic strap na magandang klase. Yan ilagay mo. Hindi man yan magilik, basta ang bibili mo, match dyan. Ano po? So, ngayon, pag turn right, turn left, narinig mo, yun, nagsira, palitan mo. Ngayon, ang problema mo, ang pagtanggal nito. Ano po, baka
Yung iba dyan na kulang pa sa technique kung paano yan tanggalin. Ito kasing rev shot na to, itong drawing na to, circlip ang tawagin, circlip. Dito yan nakapasok. Ito pag pinasok mo yan dyan, nandyan yan sa loob, yun yung itim na yan. Ito. Yun yan, nakaposisyon yan dyan. Pag bago mo yan ipasok, di pagtanggal muna tayo. Ang pagtanggal niyan, pinapalo yan dyan. Hawakan mo to, pataas, balik pa ganon. Dito ang kamay mo, tapos papaluin mo yan. Tatalsik na yan dyan. Bababa, pag di kaya, matigas, kasi minsan hindi yan bumibigay. Ang pagpalo niyan mga kaibigan, lakas talaga yan, i-impakon mo. Huwag kang maawa, kasi ipapalitan naman yan Kasi may tama na yan yung mga bulitas yun nagkukos ng tunog, yung tok. So papaluin mo yun dyan. Pagpalo mo, mahuhugot na yan. Sa ganitong forma, ibababa mo yung dyan. Ilagay mo dito ang bots para magbakante yan. Makikita mo to, paluin mo to dito. Punsunon mo, kumbaga. Ganyan Tapos paluin mo ng martilyo. Tatanggal na yan. Pag di natanggal, basagin mo yan. Kung gusto mong hindi ka na mag-i-exert ng effort, di ka na makapagod, machine shop mo. Patanggal mo sa machine shop yan. Pero, ang nagtatanggal yan, mekaniko lang. Kasi madubli pa ang labor, maglilibor ka pa sa machine shop. So ngayon, natatanggal mo na, dapat ang bilhin mo, parehas. Parehas ka. Ito, dalhin mo to kung hindi sa kasa mo bilhin, kasi sa kasa, chassis number, engine number lang i-present mo, bibigyan ka na ng tamang pisa. Sa auto supply, dadalhin mo to actual. Ito, saka itong shop day. Pag may binigay siyang ganitong forma, parehas na parehas, isasalpak mo to kung subo. Di okay na, nabili mo na. Mayroon ka ng dala, mayroon ka ng bagong boots, mayroon ka ng bagong ganito. Huwag mo munang ikabit tong clip na dito. So, pagkasukat mo dyan, ngayon, i-prepare mo to. Kumbaga, prepare mo na. I-repack mo na yun, pasukan mo yan ng grasa. Pag may grasa, safe na yan. Hindi na yan, okay na yan. Pag may grasa na, itong bots, ilagay mo, pasok mo, dito muna, diretso. Saka mo ilagay itong clip. Pag nandito ng clip, pag sinalpak mo dyan, wala nang ulitan yan. Sabi mo, tanggalin ko, may nakalimutan. Hindi na, masisira. Ito, pwedeng pupukpukon mo na yan, baka babasag na naman yan. Kaya isa lang, dapat sigurado ang trabaho. Ngayon, sana maliwanag sa iyo po yung i-share kong idea sa tanong mo na walang leak ang bots, tumatagas. So, palitan ng bagong bots na match dito. Yung sabi mo na nagtutok-tok-tok-tok. Kung ito ang sira, siguraduhin mo pag-diagnose, baka para hindi tayo marunong diagnose. Ulitin ko, ang pag-diagnose, lumalakas ang tunog, nag-i-exist ang tunog niyan pag nagliko ka ng wala or too, kaliwa or kanan. Kasi natutwist yan, straight yan, yung pagliko mo, natutwist yan, kaya itong may tama na itong bulitas na to, kaya yan, tok yan ang naglalagurot. So, ito, ipakita ko sa yung construction, may libro ako niyan para masabi mo na pero tayong binabatayan dyan na sa explanation natin. Ito po yan sa baba. Sige po, maraming salamat at magandang gabi ulit sa iyo. Gabi ko na to ginawa at siyempre di pa tayo kumpleto ng gamit at itong whiteboard, sumisingit lang tayo dito sa health seminar. So salamat po ng marami at huwag kalimutan mag-like and share
O kaya mag-search kayo ng mga technical knowledge, technical tutorial, automotive tutorial sa Master Technician Hubito Galapin. Salamat po.